Hi mga lalab! Welcome back to my channel. And for today's vlog, i-share ko na sa inyo finally yung last episode ng bakasyon namin doon sa Pilipinas last year. So, ang tagal kong in-upload kasi hindi pa ako handa noon kasi every time nakikita ko siya, as in, nababalik sa isip ko yung mga sad memories ba na fresh pa na yung, after ka nagbakasyon, tapos uuwi ka, mamamiss mo yung parents mo. Kasi yung natira sa Pilipinas is yung parents ko at saka isang kapatid ko. So, and ako, I'm a very emotional person. Oo, madali akong masaktan. Manood lang ako ng TV, iyak na ako kaagad. So, dito, as in, kasi 'di ba sila lang kasi andun, tapos super layo pa namin. So, for example, hindi basta-basta na makauwi kami ng Pilipinas kasi kailangan mo ng madaming pera. Yung bang pamasahe pa uwi is kailangan mo talagang pag-ipunan. So, medyo nahirapan ako na i-upload to. So, finally, I've decided na i-share sa inyo itong vlog na to para mabuo na yung Pinas vacation namin. So, sa mga bago ko po mga subscribers, welcome po dito sa aming channel. Ako po si Yen. And sana po ma-enjoy ninyo ang vlog na to. Alam ko, mag-MMK tayo kasi talagang siguro iiyak kayo. Sana doon sa mga nakaka-relate, please comment down below kung ano din yung mga experience ninyo. And sa mga bago ko pong viewers, sa mga bagong nanonood dito, and sa mga palaging nanonood, maraming thank you po sa inyo. Sana po andyan lang kayo, konti lang tayo, pero alam ko nanonood kayo palagi. So, sana ma-enjoy ninyo to, and kumuha na kayo ng tissue. So, enjoy! I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? What's up, what's up? How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Sophia nih. Ituan. Nah, bye na daddy. Bye daddy. Bye. Bye na. Bye ma. Papaasa. Dario. Dito naman.
A few moments later. Ito na silang mama, guys. Nita na may taxi, guys. Punta muna kaming Ayala. Ayan yung Waterfront Hotel. Okay. Namin sa Ayala, guys, and medyo emotional pa din. Hindi na lang ako mag-mention kay medyo emotional pa dyan. So, punta muna kami sa healthy options. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. A few moments later. Dito na kami sa International Airport. And our luggage, hila pang ihatod, guys. So, wait lang kami ng konti. Ayan si Bana and Sophia. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. Hi! Nanami sa International Airport. And then, nag-check-in na si Bana. And super nice yung International Airport, guys, kasi yung toilet nila for the babies, kompleto. Isang talagang separate room. So, maganda siya. Meron siya nung table, meron pang tissue, may soap, merong basurahan. So, maganda siya talaga. It's separate. And then, meron din siyang water na makikita. Meron ding pharmacy. Tapos, meron palang pizza at saka sabaro dito sa may bandang gilid. Tapos, ang daming mga pulis and then mga staffs ng airport. Super ganda. O, nakita nyo yung ceiling, oh. Super ganda talaga. So, medyo nakaget over na ako. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I believe
Okay, Sophia. When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Hey. Need no coffee, yeah. Got no makeup. How do you look so fine? What's up, what's up? How did I make you look? Stay a minute, another minute. Hold on a second. Hey, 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 hey. Stay a minute, another minute. Hold on Bless a sister second. na. Love this moment. Thank you. Uy, medyo magpagunit. And where are you going? Uy, uy, what? Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. No, stay still. Making friends again, huh? I don't think she was staying in the place in that now that she's awake. A few moments later. Guys, nandito kami sa e-lounge ng Singapore. Just Changi Airport. And na-delayed yung flight namin from Cebu to Singapore. Kaya na-delay din ng bongga yung aming flight to Zurich. So ngayon, nandito kami sa lounge. Transfer to file a complaint kasi pagpunta namin kaya sarado na yung gate. So naiwanan na kami ng eroplano. So noong una naiwanan kami naiwanan yung bagahe namin. So ngayon naman kami na talaga ang naiwanan. So ngayon nakapila ang daming tao, sobra. Ayan sila guys. So ayan, nagpipila yan sila lahat kasi nagreklamo. Buti na tulog pa si Sophia. OMG. Is it such at the airport? She changed it. Well, someone else was doing it while she was, and they found that there's
you. Guys, look at our... That's what you call view. And that. Good night, Singapore. Bye. Good morning! Good morning from Singapore. Guys, namin sa Singapore kasi naiwanan kami ng plane kahapon. So, nakita nyo yan, yung likod ko. Makakita nyo yung ibang sky train. Ayan, ang ganda ng hotel na binook nila sa amin. So, alis na kami kasi magbe-breakfast pa. And then, yun lang. So, dito ka namin sa plane, guys. We are flying with Singapore Airlines. Kasi yun lang yung free na may available, I mean, to accommodate us. So, yun ang pinili namin kasi gusto namin umalis na umaga. So, it's very nice. I think once lang ako nakasakay ng Singapore Airlines, pero sobrang tagal yun, 12 years ago. So, super ganda. Meron siyang sa paa. Ayan, Sophia. Yun, meron siyang ganun. Hi guys! We are now in Amsterdam. Nakauwi na kami, tapos nag-claim na lang si Bana ng luggage namin. Thankfully, andito siya. So, kompleto. May nakita na dalawa, so isa na lang yung kulang. So, andyan na yung brother-in-law ko ngayon. Susunduin kami. So, thank God na nakauwi na kami, and thank you sa lahat ng nag-wish sa amin ng happy trip and everything. Wala akong problema sa luggage guys kasi nakalabas siya. So thank you. Yung isang ko lang aloe cream na Jeju aloe vera na hold sa UK. Hindi na hold. Yun nga, tinapon ko na lang. Okay? I'm thinking sometimes airlines they can act difficult with these kind of compensations, but they have their EU regulations that's if you have so many hours delay and it's a flight of more than a certain amount of kilometers,
pauli kami sa sa Rormon, and mali pala yung nasabi ko dun sa isang video ko. So meron kaming naiwan na isang luggage, hindi siya lumabas, pero wala ding mga missing na nai-report. So hindi namin alam kung saan siya. So nireport na namin sa KLM kasi yan yung last na airlines na sinakyan namin. And then kagabi natulog kami sa brother ko. Tapos ngayon mga 10 o'clock pauwi pa kami ng Rormon. So abangan nyo yung mga videos na hindi ko pa na-upload. And basta ano pa, madami pang mga iyakan na naganap kanina. Ay, hanggang ngayon ano pa din, naiiyak pa din ako. Ay, basta. So, yun lang muna. Si Sophia andyan sa likod. Nauntog yan kanina, kawawa. So, super behave talaga. And walang damit si Bana kasi lahat ng damit niya is andun sa isang luggage. And tsaka yung lahat ng pasalubong andun. Ibang look sa products ko andun din. So, hindi kumpleto yung nasa bag na andito sa amin. So, isusort out ko siya yung mga orders ninyo after dumating yung isa. So, sana walang nawala doon at saka makuha namin yung suitcase as soon as possible. And then, abangan nyo po yung mag-a-update kami sa bahay namin doon sa Pilipinas. So, abangan nyo yan, guys. Si Papa or yung brother ko magsisend sa akin ng mga video. So, abangan nyo yan. And, wala, sobrang excited na ako. I can't wait na matapos na siya soon. And sa lahat ng mga nag-wish sa amin ng happy trip, happy vacation, sa lahat ng na-meet namin doon, thank you. And safe din yung biyahe namin. So, salamat sa Panginoon. And yun lang, guys. So, abangan nyo ulit yung mga vlogs natin. Meron ako mga ibang i-review. And minsan, si Sophia din, grabe siya ngayon. Ayaw niyang maiwan. Kung mawawala ako sa paningin niya, umiiyak na siya kaagad. So, basta. So, thank you. And yung hindi pa po nakapag-subscribe sa vlog namin, sa channel namin, please subscribe. It's Yen. And thank you for watching. Bye! 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지.